ang daga at ang leon. Isang daga ang nakatuwaang maglaro sa ibabaw ng isang natutulog na leon. Kanyang inaakyat ang likuran ng leon at pagdating sa itaas ay nagpapadaos-daos siya ay baba. Sa katuwaan ay di niya napansin na nagkising ang leon. Dinakpan ng leon ang daga at hinawakan sa bundok ng may balak siyang isubo at kainin. Natakot at nagmakaawa ang daga. Ipagpaunay mo, kaibigan. Hindi ko sinadyang gumalayan ka sa pagtulog mo. Wala akong mas mangangarin. Nakatuwaan ko lang na maglaro sa iyong likuran. Huwag mo akong kainin, sabi ng daga. Lumakas na leon sa mukha ng daga ang tunay ng pagpapakaawa. Sige, papakawalan kita. Sa susunod, ay huwag mong gabalain ang pagtulog ko, sabi ng daga. Salamat, kaibigan. Balang araw ay makagamit niya rin ako sa kabutihan mo, sagot ng daga. Lumipas ang maraming araw, at minsan, sa pamamasyal ng daga sa kagubatan, ay kanyang napansin ang lambat na pinakabitin sa puso. Lumapit siya upang magpusisa, at agad niyang nakita ang leon na nahuli sa loob ng lambat na ginawang bitag ng mga nangaso sa kagubatan. Dali-daling inakyat ng daga ang puno at ninatngat ang lubid na nakatali sa lambat. Agad namang naputol ang lubid at bumagsak ang lambat, kasama ang leon sa puno. Mabilis na bumaba ang daga at tinulungan ang leon na nakawala sa lambat. Utang ko sa iyo ang aking buhay, laking pasasalamat na sabi ng leon sa kaibigan.